Midnight Man. Pagbati po, Sir Mac, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Ako nga pala si Richard, tubong Mindoro at kasalukuyang nakatira dito sa Mandaluyong. Taong 2002, pangunguhan ng hani o pulot-pukyutan ang pinagkakakitaan namin ni Tatay at isa ang Mount Halcon sa pinupuntahan naming bundok upang maghanap ng pukyutan. Isang matandang kwento ang kilala noon sa lugar namin. At ito ang tungkol sa gintong barko na nagpapakita tuwing tanghali sa Mount Halcon. Pinaniniwalaan ito ng mga matatanda sa amin dahil karamihan daw sa kanila ay nasaksihan na ang barkong ito. Pero sa mga kaidaran ko ay may ilang hindi naniniwala. Ginagawa pa nga itong biro ng mga kababata ko. At isa na dito si Dindo. Nang minsang nangailangan ng pera si Dindo, kinausap niya si Tatay na kung maaari ba siyang sumama sa pangunguha ng pulot-pukyutan. Pumayag naman si Tatay dahil anak ito ng kumpare niya. Alas 5 ng madaling araw kami umalis sa baryo namin dahil medyo mahaba ang lalakari namin paakyat ng bundok. Habang paakyat kami ng bundok, panay ang kwento ni Dindo at panay-panay din ang paghitit niya ng sigarilyo at kung saan-saan niya lang tinatapon ang upos. Pinipitas din niya ang mga bulaklak na nadadaanan namin. Sinaway siya ni Tatay sa ginagawa niya pero ngumiti lang ito at umiling. Maya-maya pa, nakarinig kami ni Tatay ng isang mahabang sigaw na parabang nasasaktan. Napahinto kami ni Tatay noon at napatingin sa paligid. Dito biglang nagbago ang kilos ni Dindo. Naging balisa ito at panay ang lingon sa paligid. Nagpatuloy pa rin kami sa pag-akyat ng bundok at hindi na pinansin ang nadinig namin. Nang malapit na kami sa mismong lugar kung saan naroon ang pukyutan, naupo sa isang tabi si Dindo at nakatitig sa kawalan. Hindi din ito umiimik at kapag tatawagin siya ni Tatay para utusang kumuha ng mga gagamitin sa pagkuha ng pukyutan, susunod naman siya pero parang wala sa sarili. Nang makuha namin ang pukyutan, nagpasya na si Tatay na bumaba na ng bundok dahil sa pag-aalala kay Dindo. Habang naglalakad kami pababa ng bundok, napansin kong ibang-iba na ang kinikilos ni Dindo. Laglag ang mga balikat nito habang naglalakad at parabang may malalang sakit na iniinda. Pinagpapawisan din ito at namumutla. Huminto kami ni Tatay at inalalayan namin si Dindo para makaupo at makapagpahinga muna. Tinatanong ni Tatay kung anong nangyayari sa kanya pero hindi siya nagsasalita. Pinainom ko siya ng tubig at pinunasan ng tumatagaktak na pawis sa mukha niya. Maya-maya pa, naglabas si Tatay ng nganga at nginuya ito. Nang madurog ang mga sangkap, iniluwa iyon ni Tatay at itinapal sa noo ni Dindo. Napapikit ito at biglang nawala ng malay. Kaya inalalayan ni Tatay si Dindo para isandal sa punong tinigilan namin. Maya-maya pa nakaramdam ako ng kakaibang kilabot. Mag-aalas 12 pa lang noon pero napakalamig ng ihip ng hangin at biglang kumulimlim ang paligid na parabang dapit hapon na. Nagdasal na si Tatay noon at nagulat ako nang bigla siyang tumayo at nagsalita na patawarin na nila si Dindo kung ano man ang nagawa niya. Paulit-ulit ang paghingi ng tawad ni Tatay habang palingalinga sa paligid. Ilang minuto ang nakalipas, biglang umubo si Dindo at nagmulat ang mata. Inabot ko sa kanya ang sisidla ng tubig para makainom. Halos maubos ni Dindo ang laman ng sisidlan. Nang matapos uminom, bigla siyang sumuka ng napakaraming lumot. Sir Mac, nagtayuan ang mga balahibo namin ni Tatay sa buong katawan. maliban sa gintong barko na nagpapakita sa Mount Halcon. Isa din sa kinatatakutan dito ang taong lumot. Lumapit si tatay kay Dindo at tinanong ito kung maayos na ba ang pakiramdam niya. Tumangulang si Dindo at inalalayan ko siyang tumayo. Nagpatuloy kami sa pagbaba ng bundok at buong akala namin doon na matatapos ang nangyari kay Dindo. Nang makarating kami sa bahay, hinatian ni tatay si Dindo nang nakuha naming pulot-pokyutan. Nang magpaalam itong uuwi na, napansin namin na parabang nag-iba ang kulay ng balat niya at naging kulay patay na kahoy. Hindi na namin iyon pinansin ni tatay at inayos na namin ang pulot para maibenta. Lumipas ang isang linggo. Nabalitaan naming patay na si Dindo. Hindi kami makapaniwala ni tatay sa balitang iyon. Nang magpunta kami sa burol ni Dindo, nagkwento ang mga magulang ni Dindo sa amin. Mula raw nang umuwi ito galing sa bundok, nag-iba na ang kanilang anak at hindi ito nakakatulog ng maayos. Madalas din daw itong sumisigaw sa gabi at sinasabing nariyan na sila at sinusundo siya. Nasa labas daw ng bahay nila ang gintong barko at pilit siyang isinasama ng mga nakasakay dito. Hanggang sa isang umaga, nakita na lang nila si Dindo na matigas na ang buong katawan at para itong kahoy na natuyo. Sir Mac, walang makapagsabi ng dahilan ng pagkamatay ni Dindo. Ang mga manggagamot naman sa lugar namin, iba-iba ang paniniwala tungkol dito. Para sa amin ni tatay, maaaring nagalit sa kanya ang nakatira sa bundok dahil sa pagtatapon ito ng upos ng sigarilyo at pagsira sa mga bulaklak sa daan. O maaaring may napinsala siyang engkanto. Kung ano man ang nangyari kay Dindo, patunay lang ito na dapat nating irespeto ang kalikasan. Igalang natin ang anumang nilalang. Nakikita man natin ito o hindi. Dahil hindi natin alam kung ano ang kaya nilang gawin sa atin kapag tayo naman ang nakaargabyado sa kanila. Isa sa mga kilalang urban legend sa Mount Halcon ang mga taong lumot. Ayon sa mga matatanda sa lugar, ang mga taong lumot daw na ito ay dating mga tao na dinukot ng mga engkanto. At ito ang ginawa nila para maging taong lumot. Marami na rin ang mga nakakita sa mga taong lumot. Pero marami pa rin ang hindi naniniwala dito. Tulad na lang ng mga mountaineers na umaakyat sa bundok. Itago niyo po ako sa pangalang Arman. Mahilig akong umakyat ng mga bundok at isa sa mga naakyat ko na ang Mount Halcon. Isa ang bundok na ito sa pinakamahirap akyatin dahil na rin sa mga daanan nito. Kaya hindi ito maaaring akyatin ng mga baguhan pa lang sa pag-akyat ng bundok. Taong 2002, nagplano ang grupong kinabibilangan ko na akyatin ng Mount Halcon. Pagdating namin sa lugar, pinaalalahanan kami ng tour guide na isang katutubong mangyan. Huwag daw sisirain ang anumang halaman o bulaklak na makikita sa daraanan bilang pagrespeto sa mga nilalang na naninirahan sa paligid. Habang umaakyat, hindi ko maiwasan ang mamangha at humanga sa ganda ng kapaligiran. Nang marating namin ang kalagitnaan, nagpa siyang magpahinga muna ang ilan sa mga kasamahan namin dahil sa pagod. Kahit sanay na kami sa pag-akyat ng mga bundok, iba ang pagod na naramdaman namin ng mga oras na yon. Dahil na rin siguro sa madulas at makikipot na daan. Habang namamahinga, nakakita ng isang ligaw na orchids ang kasama kong si Archie. Nang hahawakan na niya ito, sinaway siya ng tour guide. Sagrado na raw ang lugar na iyon, kaya ni hawakan ang anumang uri ng halaman doon, lalo na ang mga bulaklak. Mahigpit na ipinagbabawal dahil lugar na daw iyon ng mga taong lumot. Nagulat kami sa sinabing iyon ng tour guide dahil bago sa pandinig namin ng taong lumot. Ilang minuto pa ang nakalipas. Nagpatuloy na kami sa pag-akyat. Habang tumataas ang nararating namin, paganda ng paganda ang lugar. Napakaraming magagandang ligaw na halaman at napakaganda ng iba't ibang kulay na bulaklak ng mga ito. Pagdating namin sa campsite, nagkanya-kanya kami ng pagtatayo ng tent pero ang tour guide namin ang nagturo ng mga lugar na maaari naming magamit. Sir Mac, ang Mount Halcon ang isa sa pinakamagandang bundok na naakyat ko, lalong-lalo na kapag papasikat na ang araw. Para kang nakatapak sa mga ulap dahil kitang-kita mo ang puting-puting ulap sa paligid. Halos ayaw ko nang umalis sa tuktok ng bundok. Nang pababa na kami, nadaanan naming muli ang mga nagagandahang halaman at napansin kong pumitas ng isang bulaklak si Archie. Hindi iyon napansin ng tour guide namin dahil mabilis niya itong isinilid sa loob ng kanyang bag. Nang nasa kalagitnaan na kami, biglang huminto ang tour guide namin at nagpalingalinga sa paligid. Nakarinig din kami ng mga ingay na parabang humahagik-gik at nagtatakbuhan sa paligid. Kinabahan na kami noon, Sir Mac. Ang buong akala ko, may mga mababangis na hayop na umaaligid sa amin. Dito na nagsalita ang tour guide namin. Nagtanong siya kung may nasira daw ba kaming halaman o pinitas na bulaklak sa paligid. Napatingin ako kay Archie ng mga oras na yon. Inulit pa ng tour guide ang tanong pero iisa lang ang sinagot naming lahat. Wala kaming nasira o pinitas na bulaklak. Dumipa ang tour guide at nagsalita ng ibang lingwahe at makaraan ng ilang minuto, nawala ang mga kaluskos at tunog sa paligid. Pagbaba namin sa bundok, kinausap ko si Archie tungkol sa nakita kong ginawa niya. Ngumiti lang ito at sinabing wala naman daw nangyari sa kanila, kaya wag na lang akong maingay. Kumuha lang daw siya ng souvenir sa bundok. Hindi na ako umimik dahil ako lang din naman ang nakakita ng ginawa niya. Pagbalik namin ng Manila, inaya kami ni Archie na dumaan sa kanila dahil kaarawan daw ng anak niya kinabukasan. Mag-advance celebration daw kami at makapagkwentuhan tungkol sa mga karanasan namin sa Mount Halcon. Alam daw niyang may mga nakita at napansin kaming kakaiba sa bundok na iyon tulad niya. Nang makarating kami sa bahay nila Archie, inilabas niya ang isang garapon at buong pagmamalaki niyang sinabi sa amin na souvenir daw niya iyon sa Mount Halcon. Gulat na gulat ang mga kasama namin dahil wala ni isang nakapansin na pumitas siya ng bulaklak sa bundok. Habang nagiinuman kami, napansin ng isa sa mga kasama namin na si Harvey na may nakita raw siyang maliliit na nilalang na sumusunod sa amin noong paakyat kami at para daw itong mga estatwa na nilulumot. Ganon din ang kwento ni Archie at ng iba pa hanggang sa bigla na lang nagsisigaw ang asawa ni Archie at tinatawag siya. Mabilis na pinuntahan ni Archie ang silid na mag-ina niya. At laking gulat namin nang lumabas ang mag-asawa sa silid at dala ang anak na 2 taong gulang. Nangingitim na ito at parang hindi na humihinga. Mabuti na lang at halos ilang metro lang ang layo ng bahay nila sa pinakamalapit na klinik sa lugar nila. Naisugod na doon ang bata pero sa kasamaang palad, dead on arrival na ito. Hindi kami makapaniwala sa nangyari, Sir Mac. Masigla at malusog ang anak ni Archie pagdating namin sa bahay nila. Kaya gulat na gulat kaming lahat sa nangyari. Nang ikalawang araw ng burol ng anak ni Archie, dumating ang biyenan niya mula Batangas at nang makita ang bangkay ng apo, kinausap nito si Archie at galit siyang sinisi ng matanda. Siya daw ang may kasalanan kung bakit kinuha ng mga engkanto ang apo. Naguguluhan kaming lahat noon sa sinabing yon ng matanda. Maging si Archie ay hindi umimik. Nang maupo ang matanda sa tabi ng kabaong ng apo, nagpalingalinga ito at parabang may hinahanap. Hanggang sa madako ang tingin nito sa koleksyon ni Archie. Lumapit ito roon at kinuha ang isang garapon na naglalaman ng bulaklak na kinuha niya sa Mount Halcon. Muling lumapit ang matanda kay Archie at tinanong niya ito. Ito ba ang kapalit ng apo ko? Hindi umimik si Archie sa tanong ng biyenan. Yumuko lang siya at lumabas ng bahay. Ika-apat na araw ng burol. Napansin kong basa ang ilalim ng ataul at kulay berde ang likidong tumutulo dito. Sinilip ko ang loob ng ataul at halos mapasigaw ako sa nakita ko. Sir Mac, wala doon ang bangkay ng anak ni Archie. Isang putol na sanga ng punong kahoy ang naroon at nababalot ng lumot. Napaatras ako at napansin ko din na nakatingin sa akin ang biyenan ni Archie. Kinawayan ako nito para lumapit sa kanya. Nakita mo rin ba, Amang? Tanong nito sa akin pero hindi ako makasagot. Ayon sa matanda, iyon daw ang kabayaran ng paglapastangan ni Archie sa anak ng taong lumot sa bundok Halcon. Ang bulaklak daw na pinitas ni Archie ay ang supling ng taong lumot, kung kaya kinuha ng mga ito ang anak ni Archie bilang kapalit sa namatay nilang supling. Sir Mac, hindi talaga ako makapaniwala sa mga sinabi ng biyenan ni Archie at sa bigla ang pagkamatay ng kanyang anak. Pero isa lang ang malinaw sa akin. Sa tuwing pupunta tayo sa anumang lugar, matuto tayong igalang ang alituntunin at kautusan ng mga taong lubos na nakakakilala sa lugar. Irespeto natin ang bawat paniniwala ng iba at igalang ang kalikasan. Maraming salamat po, Sir Mac. Magandang gabi po, Sir Mac. Ako nga pala si Furby. Isa po akong trans woman. Magbabahagi din po sana ako ng karanasan ko tungkol sa Mount Halcon. Isa po akong paranormal practitioner o matatawag natin na nag-aaral ng mga kakaibang pangyayari sa mundo. Maigsi lang po ang kwento ko, pero sana po ay mabasa ninyo. Taong 2012, isinama ako ng mga kagrupo ko para umakyat sa Mount Halcon. May maganda daw kasing waterfalls doon at napakadami daw mga elemento sa paligid. Siyempre dahil nga isa akong paranormal practitioner, sumama ako sa kanila. Noong nasa paanan na kami ng bundok, bigla akong nakaramdam ng kung anong kilabot at parang napakadaming sumitsit sa akin. Hindi ko na sinabi yon sa mga kasama ko. At isa pa, hindi din naman ako sigurado kung sitsit nga ba ang nadidinig ko o baka huni lang ng mga ibon. Nang naglalakad na kami papaakyat sa falls, napansin kong parang balisa si Kuya Roland na siyang bukas ang third eye sa aming lahat. Na-curious ako kaya nilapitan ko siya at tinanong kung ano ang nakikita niya. Sinabihan lang niya ako na huwag maingay at huwag pipitas ng kahit anong halaman, lalo na ang mga bulaklak. Hindi na ako nagtanong pa sa kanya at diretso lang ako sa paglalakad. Sir Mac, pagdating namin sa falls, napawi lahat ng pagod na naramdaman ko. Napakaganda doon at talaga namang mapapahanga ka sa linaw ng tubig at napakarami ring magagandang bato na iba't iba ang kulay. Nanguha ako ng 6 na pirasong bato at nilagay ko yon sa bag na dala ko. Pagdating ng 3:00 ng hapon, Bumaba na kami ng bundok dahil hindi daw kami pwede mag-overnight doon at delikado sa mga dayong gaya namin. 3 araw din kami nagtagal sa Mindoro. At nang makabalik kami sa Manila, idin-display ko yung mga batong nakuha ko sa Mount Halcon. Makalipas ang 1 linggo, napansin ko na sa tuwing papasok ako sa kwarto, napakakalat at napakagulo. Parang may naghahalughog. Nainis pa ako sa kuya ko kasi siya lang naman ang mahilig pumasok sa kwarto ko at maghalungkat ng kung ano-ano. Nang kumprontahin ko si kuya, nagalit pa ito at sinabi sa akin na kakauwi lang daw niya sa bahay noon. Nagtaka ako kasi hindi naman pumapasok ng kwarto ko si mama dahil nga takot siya sa mga pinaggagawa ko. Hanggang isang gabi, nasagot ang tanong ko. "Sir Mac, umuwi ako ng lasing noon at diretso akong humiga sa kama ko dahil hilong-hilo na ako." Ilang minuto lang ang nakakalipas. Nakarinig ako ng hagik-gik na parang nagmumula sa ilalim ng kama ko. Hindi ko na yung pinansin hanggang sa maya-maya pa, biglang nahulog sa ulo ko yung garapon na pinaglagyan ko ng mga crystals. Dahil sa sakit, nawala ang antok ko at pagbangon ko, nakakita ako ng 3 maliliit na nilalang na nasa harapan ko. Nakangisi ang mga ito at nagsalita ng, "Akin na, ibalik mo yan sa amin. Hindi yan sa'yo, magnanakaw ka." Napasigaw ako sa takot nun, Sir Mac, at nagtatakbo ako palabas ng kwarto. Nang itanong ko kay Kuya Roland ang naranasan ko, dito na niya sinabi sa akin na bantay daw yon ng talon na pinuntahan namin at hindi daw nagustuhan ng mga ito ang ginawa kong pagkuha ng mga bato. Sa takot ko, Sir Mac, itinapon ko ang mga bato at lumipat na ako ng tirahan na malapit sa pinagtatrabahuan ko. Isang mapayapang gabi sa iyo, Sir Mac. Ako nga pala si Celso. Isa akong foreman ng isang construction company at sanay na palipat-lipat ng lugar ng destino. Waterproofing ang scope of work ng grupo ko. Nang minsang ma-assign ng grupo ko sa Samar upang gumawa ng swimming pool, hindi ko sukat akalain na dito ko rin mararanasan ang pangyayaring sa TV ko lang napapanood. Nasa kalagitnaan na noon ang swimming pool na ginagawa namin at 4 na buwan na kami sa lugar. May mga ilan na din kaming kakilala na taga roon mismo. Minsan naimbitahan kami sa isang kaarawan ng isang tauhan namin na locally hired. Itago na lang natin siya sa pangalang Arnel. Sabado ng hapon ginanap ang handaan dahil walang pasok kinabukasan. Kaya naman naparami talaga ang inom namin ng alak. Mapuno pa ang lugar nila Arnel at mangilan-ngilan lang din ang kabahayan. Dahil sa kalasingan ko, sa isang malaking puno na ako umiihi sa tapat ng bahay nila Arnel. Nang sumapit na ang 3:00 ng madaling araw, marami pa rin kaming alak na iniinom pero 4 na lang kaming naroon sa lamesa. Nakaramdam na naman ako ng pagkaihi, kaya tumayo ako para puntahan ang favorite spot ko. Nang ilalabas ko na ang alaga ko, napansin kong may babaeng nakatayo sa harapan ko at nakangiti. Sa gulat ko, biglang nawala yung lasing ko. Hiyang-hiya ako ng mga oras na yon, Sir Mac. Sinabihan kasi ako ng babae na bakit daw doon ako umiihi. Mamamanghiraw ang lugar nila. Humingi ako ng pasensya sa babae at humanap ng ibang lugar na maiihian. Naikwento ko kay Arnel yung tungkol sa babae at nilarawan ko pa sa kanya ang itsura. Pero laking gulat ko nang sabihin niyang wala namang ganoong babae sa lugar nila. Hindi ko na yung pinansin Iniisip ko na lang na baka dahil lang sa tama ng alak kaya kung ano-ano na ang nakikita ko. Kinabukasan hindi pa rin maalis sa isipan ko yung babae. Para bang nakatanim na siya sa utak ko. Nang makabalik kami sa inuupahan naming bahay, halos isang linggo kong napapanaginipan yung babaeng nakita ko kila Arnel. Naglalakad daw kami sa isang napakagandang lugar na may nagtataasang gusali at napakagaganda ng mga babae doon. Parang walang mahirap sa lugar na yon. Dahil isang linggo ko ng araw-araw napapanaginipan yung babae, kinausap ko na si Arnel at ikinuwento ko sa kanya ang panaginip ko. Tumawa lang siya at sinabing baka taga Biringan ang babaeng nakita ko noong gabi at nakursunadahan ako. Lumipas pa ang 2 linggo. Hindi ko na napapanaginipan yung babae. Nawala na rin ito sa isip ko. Nang kinakailangan ng mag-leak test ng swimming pool, isa ako sa naiwan sa site para bantayan ang mga magiging problema. 3 araw makalipas ang testing. Nag-asikaso ako ng mga dokumento na kailangang papirmahan, kaya inabot ako ng gabi sa site. Nang papauwi na ako, wala na halos dumadaang sasakyan sa lugar kaya tiningnan ko sa relo kung anong oras. Alas 9 pa lang naman ang gabi. Kaya nagtataka ako bakit wala nang sasakyan samantalang kapag umuuwi kami ng alas 11 ng gabi dati, napakarami pang pampasaherong jeep ang dumadaan sa lugar. Ilang minuto pa ang nakalipas. Nagpasya na akong maglakad na lang papauwi sa boarding house namin nang biglang isang babae ang tumawag sa pangalan ko. Nang lingunin ko kung sino yon, nagulat ako kasi ito yung babaeng nakita ko sa lugar nila Arnel. Nakangiti itong kumakaway sa akin at paglapit nito, tinapik ako sa balikat. Huwag daw akong matakot. Dahil hindi naman daw niya ako gagawa ng masama. Naghihintay din daw siya ng masasakyan papauwi sa kanila. Medyo nakahinga ako ng maluwag noon, Sir Mac. Nagpakilala sa akin ang babae bilang si Karina. Aaminin ko sa iyo, Sir Mac, ng mga oras na yon, nahulog na ang loob ko kay Karina. Hindi ko alam kung bakit napakagaan ang pakiramdam ko sa kanya. At para bang matagal ko na siyang kakilala. Noon ko lang din napansin na kulay brown pala ang buhok niya na hanggang baywang. Ilang minuto din kaming nagkukwentuhan ni Karina nang alokin niya akong sumabay na sa kanya. Dahil may susundo daw sa kanya at kung gusto ko din daw, maaari akong dumaan muna sa kanila. Tuwang-tuwa ako noon, Sir Mac. Sino ba naman ang tatanggi sa alok ng isang magandang babae? Ilang minuto pa ulit ang lumipas. Nakarinig ako ng mga yabag at sa di kalayuan, nakakita ako ng 3 malalaki at puting kabayo na hila-hila ang isang kulay puting karwahe. Napapalamutian din ito ng kulay gintong mga hugis baging. Nang sabihin ni Karina na iyon na ang sundo niya, napakunot ang noo ko at naisip ko na mayroon pa palang ganoong sasakyan sa panahon na yon. Nang huminto sa harap namin ang karwahe, nagulat ako dahil nagkikinangan ang mga gintong palamuti nito. Inilahad ni Karina ang kamay niya at parang otomatikong humakbang ang mga paa ko papasok sa karwahe. Nang umandar ang karwahe, manghang-mangha ako dahil ganoon pala ang pakiramdam ng nakasakay sa ganoong uri ng sasakyan. Sir Mac, ilang minuto pa ang nakalipas. Napansin kong iba na yung lugar na dinadaanan namin. Ito din yung nakita ko sa panaginip ko na lugar. May nagtataas ang gusali at napakaliwanag ng paligid. Para akong nasa isang syudad. Nang tanungin ko si Karina kung nasa ang lugar na kami, nagulat ako sa sinabi niya. Nasa Biringan daw kami. Nang marating namin ang lugar ni Karina, halos hindi ako makababa sa karwahe. Para akong nanliit. Isang mansyon ang pinasukan ng karwahe at napakaraming tagapagsilbi. Samantalang ako, nakasuot pa ng construction uniform at naka-safety shoes na puro semento. Naagaw ang pansin ko ng isang malaking lamesa na punong-puno ng mga pagkain. Inaya ako doon ni Karina at pinaupo sa isang napakagarang upuan. Sa katabing upuan naman siya pumwesto. Sir Mac, hindi ko napigilan ng sarili ko na tanungin si Karina kung bakit parang napakadami naman ng pagkain sa hapag nila at kung sa kanila ba talaga ang mansyon na iyon. Tumawa lang si Karina at sinabing siya ang may-ari noon at solo lang siyang nakatira dito. May inabot siya sa aking mga prutas na noon ko lang nakita sa tanang buhay ko. Kulay pula at kulay berde ang kulay nito. Parang dragon fruit ang itsura, pero sinlaki ng pakwan. Napansin ko din ang magkakaibang kulay ng kanin. Pinakain ako ni Karina at huwag daw akong mahihiya sa kanya dahil simula daw ng mga oras na yon, magkaibigan na kami. At anumang oras daw na naisin kong pumunta sa kanila ay maaari niya akong ipasundo. Kahit nasa ang panig pa ako ng mundo. Biglang pumasok sa isip ko na isang engkanto si Karina at baka hindi na ako makabalik sa amin kung kakain ako ng itim na kanin. Pero wala akong nakitang kulay itim na pagkain doon, maliban sa isang prutas na parang langka pero kulay talong ito. Sir Mac, takam na takam ako sa sarap ng mga pagkain na nandoon, kaya hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na tumikim ng mga putahing nakahain. Pero hindi ko nagustuhan ang mga ito dahil walang lasa. Napakatabang nito at mukha lang masarap tignan. Nang makabalik kami sa bahay ni Karina, muli akong pinasakay sa karwahe para ihatid sa boarding house namin. Nang umaandar na ang karwahe, biglang nagdilim ang paningin ko at nang magmulat ako, Sir Mac, naroon na ako sa tapat ng boarding house namin. At gulat na gulat ang mga kasamahan ko dahil isang linggo na raw akong nawawala. Hindi ako makapaniwala sa sinasabi nila dahil halos isang oras lang akong sumama kay Karina. Nang ikwento ko sa kanila ang nangyari, nagpatawag ng albularyo ang kasera namin at sinabi sa akin na babalikan daw ako ng babae para kunin ng tuluyan. Sinabi din ito na hanggat maaari, umalis na ako sa lugar na yon dahil isang prinsesa daw ng mga engkanto ang nagkagusto sa akin. Kailangan ko daw makatawid ng dagat para hindi na ako masundan pa. Hanggang ngayon, Sir Mac, hindi pa rin ako makapaniwala sa naranasan ko. At kung alam ko lang din na makakapag-asawa ako ng bungangera at mahilig manggulping asawa, sana si Karina na lang ang pinili ko. Baka naging maganda pa ang aking buhay. Magandang araw po, Sir Mac. Ako nga po pala si Ramon, 35 taong gulang. Isang welder at kasalukuyang nakatira ngayon dito sa Rosales, Pangasinan. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan ng nanay ko na itago natin sa pangalang Rosita. Tubong Masbate si nanay at doon na din siya nagdalaga bago pa sila magkakilala ng tatay ko na dating sundalo. Ayon kay nanay, napilitan lang siyang magpakasal noon kay tatay dahil sa isang manliligaw na hindi niya matakasan. Ayon kasi sa mga matatandang kamag-anak nila noon sa lugar, kailangang ikasal siya para tigilan na siya ng manliligaw nitong engkanto. Sabi ni nanay, 13 taon daw siya nang may isang batang lalaki ang naging kaibigan niya na sa mapunong parte ng baryo nila nakatira. Hindi ito nagsasalita, pero magaling na itong magsulat. Kaya nang isulat nito sa dahon ng saging ang pangalan, hirap na hirap daw noon si nanay na basahin ang pangalan ng kaibigan. Pero simula noon, Ang pagsulat na sa dahon ng saging ang naging komunikasyon nila ng kaibigan niya. Tinawag din niyang Amir ang kaibigan dahil yun daw ang pagkakaunawa niya sa isinulat na pangalan nito. Lumipas ang mga taon at sumapit na ang 18 kaarawan ni nanay. Inimbitan niya si Amir pero hindi ito dumating. Nagdamdam si nanay noon dahil wala sa kaarawan niya ang matalik na kaibigan. Binalak niyang hindi nakausapin uli si Amir, pero makalipas ang 3 araw, nakita ni nanay ang kaibigan sa isang malaking puno ng akasya sa tapat ng bahay nila. Lumabas siya ng bahay at nilapitan ang kaibigan. Tinanong niya ito kung bakit hindi dumating sa kanyang kaarawan. Sir Mac, sa kauna-unahang pagkakataon, nadinig ni nanay ang boses ni Amir. Kaya tuwang-tuwa siya habang nag-uusap sila. Napakadaming ikinwento ni Amir kay nanay noon. Makalipas ang ilang oras, nagpaalam na ang kaibigan niya at bago ito umalis. Sinabi niya kay nanay na hindi daw Amir ang tamang pagbasa sa pangalan niya, kundi Navismir. Mula nang madinig ni nanay ang boses ni Navismir, dito na raw nagbago ang pag-uugali niya. Point of view na ni Lola ang gagamitin ko dito dahil hindi na maalala ni nanay ang nangyayari noon sa kanya. Madalas nang lumalabas sa bahay si nanay at kapag bumabalik siya, punong-puno ng lumot at mga piraso ng tuyong dahon ng mga paa niya. Hanggang sa dumating ang isang araw, bigla na lang nawala si nanay. 1 linggo siyang hinanap pero hindi siya natagpuan. Iyak nang iyak noon si Lola dahil sa pag-aalala kay nanay. Sa pang-8 araw ng pagkawala ni nanay, nawalan na lahat ng pag-asa na matatagpuan pa siya. Pero nang sumapit ang 6 ng gabi, bigla na lang siyang sumulpot sa pintuan ng bahay nila. Punong-puno ng iba't ibang dahon ng kanyang katawan at nababalutan ng lumot ang mga paa. Nang makita siya nila Lola, kaagad nilang nilapitan si nanay at hinawakan ng mukha. Tinanong siya kung saan siya nagpunta, pero hindi siya umimik at dumiretso sa kanyang silid. Dahil sa takot at pag-aalala na baka maulit pang muli ang pagkawala ni nanay, nagpatawag sila ng isang manggagamot. Sinundo ni Lolo si Aling Saling na kilalang manggagamot sa lugar nila. At nang naroon na sila sa bahay, nanlaki ang mga mata nito nang makita si nanay. Ayon dito, hindi na raw si nanay ang umuwi at napalitan na ito ng katawan ng puno ng saging. Hindi pa naman daw tuluyang nakukuha ng engkanto si nanay, kaya magagawan niya pa ito ng paraan. Sir Mac, nagsagawa ng ritual si Aling Saling at laking gulat nila Lolo at Lola. Biglang tumayo si nanay. Nakatitig ito sa kanila ng masama. Puro itim lang ang mga mata at may tumutulong itim na likido sa bibig. Nang susuguri na noon ni nanay ang manggagamot, naharang siya ni Lolo at tumulong na rin sa pagpigil ang mga kapatid ni nanay sa kanya. Nang matapos ang ritual, biglang nawalan ng malay si nanay. Sinabi ng matanda na nabawi na raw niya ang kaluluwa ni nanay mula sa engkantong gustong kumuha dito. Pero kailangan daw niyang maikasal kaagad kung ayaw daw nilang makabalik na muli ang engkanto. Bagong graduate naman noon sa training si tatay at sa Masbate siya na-assign. Kabatch ni tatay ang isa sa mga pinsan ni nanay kaya nang makarating sila sa lugar namin, ipinakilala ng kabatch niya si nanay sa kanya. Mabilis namang nakapalagayan ng loob ni nanay si tatay dahil mabait ito at magaling makisama. Isa pa, napakadami nitong kwento kaya pansamantalang nakalimutan ni nanay ang kaibigang si Navismir. Sir Mac, 1 buwan pa lang na magkakilala noon sila nanay at tatay nang kausapin si tatay ni Lolo at Lola. Tinanong siya kung maaari bang siya na ang mapangasawa ni nanay. Pumayag din agad si tatay dahil ayon sa kanya, unang kita pa lang niya kay nanay ay nahulog na ang loob niya dito. Habang inaayos ang kasal nila nanay at tatay, biglang nagkaroon ng malaking problema. Ang mga baboy na binili nila lolo para gamiting handa sa kasal, biglang namatay ng hindi alam ang dahilan. Napeste din ang mga manok at baka noon nila lolo at lola. Naubos ang lahat ng alaga nila. Bigla na lang daw natutumba ang mga hayop ng walang dahilan. At ang ipinagtataka pa nila, punong-puno ng lumot at mga tuyong dahon ng lalamunan ng mga hayop na posibleng dahilan ng kamatayan ng mga ito. Isang gabi, inimbita ni lolo si tatay na doon na matulog sa kanila. Pinaunlakan naman niyo ni tatay. Habang nag-iinuman sila, nakita nilang naglalakad si nanay papalabas ng bahay nang nakapikit ang mga mata. Hinabol ni lolo at ni tatay si nanay para pigilan. Pero napakalakas daw nito at nagagawa silang isaliya. Napilitan si lolo na kumuha ng tali at iginapos si nanay. Dito na nag-umpisang magwala si nanay at nag-iiba ang boses. Galit na galit daw ito at inuutosan silang pakawalan siya. Muling pinatawag si Aling Saling at habang nagsasagawa ng ritual, biglang umihip ang malakas na hangin at bumukas ang pinto. Ilang minuto pa ang nakalipas, Sir Mac. Nakarinig sila ng angil ng mga kabayo at dagundong ng mga mabibigat na yabag. Kitang-kita daw ni tatay noon sa labas ng pinto ang pagdating ng isang magarang karwahe na napapalibutan ng mga sundalong naka-armor ng kulay ginto. At bumaba sa karwahe ang isang matipuno at matangkad na lalaki. Kulay dilaw ang mahabang buhok nito at may asul na mga mata. Lumapit ito sa pinto at inilahad ang isang kamay na tila ba inaaya si nanay na sumama sa kanya. Ang ipinagtataka ni tatay, siya lang at ang albularya ang nakakakita sa lalaki at sa mga kasama nitong sundalo. Dito na tumayo sa kinauupuan niya si tatay at hinarap ang lalaki. Sinabi niya dito na hindi siya makakapayag na makuha nila si nanay. Nang may ipainom ang manggagamot kay nanay, bigla itong nawala ng malay at kasabay noon ang paglalaho ng mga lalaki at ng mga sundalo. Ayon kay Aling Saling, isang prinsipe ng engkanto na taga Biringan ang nagkagusto kay nanay at simula bata pa sila ay kasakasama na niya ito. Kaya kinakailangang maitawid si nanay sa dagat upang maputol na ang ugnayan niya sa engkantong yon. Sir Mac, humingi ng leave si tatay sa batalyon nila at napagbigyan naman agad siya. Kaya umalis sila ni nanay sa Masbate at dinala ni tatay si nanay dito sa Pangasinan. Dito na rin sila nagpakasal at sa awa ng Diyos, hindi na muli pang ginambala ng engkantong sinavismir si nanay. Kumusta po, Sir Mac? Ako nga pala si Maiko at gusto ko rin sanang magbahagi ng karanasan ko. Isa akong call center agent sa kasalukuyan at magpasangga ngayon. Ang karanasang ito ay hindi pa rin maalis sa isipan ko. Hindi ko rin alam kung paano ipapaliwanag. Maigsi lang ang kwentong ito, pero sana ay maisama nyo sa mga inanarate nyong kwento. Nangyari ang karanasan kong ito sa Los Baños, Laguna. Taong 2005, namatay ang nanay ko sa sakit na tuberculosis. Dahil malapit ako sa kanya, halos 3 beses sa isang linggo ako kung magpunta sa puntod niya. Doon ko iniiyak ang mga hinanakit ko sa aking ama at mga kapatid. Pang-apat ako sa 6 na magkakapatid. Pero pakiramdam ko, hindi ko sila kamag-anak. Parang ibang tao ako kung ituring nila. Sa tuwing naroon ako sa puntod ni Mama, nakakaramdam ako ng kapayapaan. Nalalapit na noon ang birthday ko at ang bala ko. Doon ako maghahanda sa puntod ni nanay at doon na rin ako mag-iinom mag-isa. Isang linggo bago ang kaarawan ko, nag-text sa akin ng isa sa mga barkada ko na itago natin sa pangalang Gerson. Nagpapabili ito ng lambanog at babayaran na lang daw niya ako pagdating ko sa kanila. Habang naglalakad ako papalabas ng sementeryo, may napansin akong isang babaeng nakasuot ng purong itim na bestida at nakatalukbong din ng itim na tela ang ulo. Sinundan ko ito ng tingin at nakita kong dumiretso iyon sa puntod ni Mama. Bumalik ako sa puntod para sana tanungin kung sino yon at kung kaano-ano siya ni Mama. Pero habang papalapit ako, bigla na lang naging parang usok yung babae at nawalang parang bula. Nagtatakbo ako papalabas ng sementeryo at huminto lang ako nang nasa highway na ako. Mag-aalas 3 pa lang ng hapon noon. Maliwanag pa ang paligid kaya nawala din agad ang takot ko. Nagpahinga lang ako ng ilang minuto at naglakad na ulit ako papunta sa tindahan ng lambanog. Nang makaramdam ako ng pagkaihi, lumapit ako sa isang malaking puno ng nara na nasa tabi ng daanan. Sakto din naman na nasa kabilang panig lang din noon ang nagtitinda ng lambanog na kaibigan ng nanay ko. Ninitian pa niya ako at sumenyas naman ako na bibili ako ng 2 bote ng lambanog. Paglapit ko sa puno, nakaamoy ako ng napakabangong amoy. Para itong pinaghalo-halong bulaklak. At nang napatingin ako sa kakahuyang katapat lang din ng punong iniihian ko, nanlaki ang mga mata ko dahil may napakalaking mansyon ang nakatayo roon. Sa tagal ko nang nagagawi sa lugar na yon, noon ko lang nakita ang mansyon na yon. Nang matapos akong umihi, lumingon ako sa tindahan ng lambanog. Kinawayan ko ulit yung tindera. Pagtawid ko ng kalsada, gulat na gulat siya sa akin paglapit ko. Saan daw ba ako nagpunta? Isang linggo na daw akong hinahanap ng mga kapatid at tatay ko. Nagtaka ako kasi akala ko pinagtitripan lang ako ng tindera. Hindi na ako pinagbilhan ng lambanog at pinilit niya akong umuwi na muna. Pagdating ko sa bahay, naabutan ko ang mga kapatid at tatay ko na nakaupo sa lamesa namin at umiiyak silang lahat. Nang makita ko ni Papa, kaagad siyang tumayo at niyakap ako. Habang umiiyak si Papa, humingi siya ng tawad sa akin at huwag ko na daw uulitin ang paglalayas. Dahil hindi ako makapaniwala sa mga nangyayari, medyo nainis pa ako sa kanila. Alam kong malapit na ang birthday ko pero hindi ko inaasahan na ganoong trip ang gagawin nila sa akin. Naniwala lang ako sa kanila, Sir Mac, nang ipakita nila ang picture ng blatter ng pulis at ang mga resibo ng nakaraang mga araw. Wala akong mahanap na kasagutan sa nangyari sa akin at kung papaanong sa ilang minuto lang akong umihi sa punong kahoy ay isang linggo na pala akong nawala. Hanggang sa makainuman ko ang isang matandang antingero na taga Cavite. Ayon dito, maaaring napuntahan ko ang karugtong ng Biringan sa Laguna. May mga ilang sabi-sabi kasi na naroon sa Laguna ang isa sa mga karugtong nito. Sir Mac, hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang hiwagang bumabalot sa karanasan kong yon. Sana may makapagbigay ng paliwanag sa mga tagapakinig mo. Magandang gabi sa iyo, Sir Mac. Ako nga pala si Edward. Isa akong panatiko ng horror stories dito sa YouTube. Halos lahat na yata ng channel ay nabisita ko na para lang makinig ng mga kwento bilang pampalipas oras ko. lalo na kapag galing ako sa trabaho. Kahit ganitong mga kwento ang hilig ko, hindi pa naman ako nakakaranas ng mga kababalagan hanggang sa mapunta ako sa lugar ng aking asawa sa Pangasinan. Nagpunta kami doon para magbakasyon at para na din makilala ang mga magulang ng asawa ko. Nagbiyahe kami ng alas 10 ng gabi papuntang Pangasinan. 9 kaming sakay ng sasakyang inupahan namin. 2 batang lalaki, 4 na babae at 3 kaedad kong lalaki. Habang nasa biyahe kami, nag-iisip na ako ng mga iluluto at ihahanda. Excited akong makarating sa lugar dahil namimiss ko na din talaga ang probinsya. Nang malapit na kami sa tulay na bakal papasok sa baryong pupuntahan namin, napansin kong puro talahib na ang paligid. Nagtataka ako dahil ang inaasahan ko ay isang malawak na bukirin ang makikita ko. Hanggang sa maya-maya pa, napansin ko ang isang putol na katawan ng lalaki na nakatayo sa gilid ng kalsada. Inaninag ko ng maigi ang katawan dahil akala ko isa lang itong scarecrow o di kaya naman isang manikin lang. Pero nanlamig ang pakiramdam ko nang tumapat ang sasakyan namin sa katawan. Kitang-kita ko ang dugo sa putol nitong leeg at mga braso. Putol din ang magkabilang binti nito. Akala ko ako lang ang nakakakita. Pero napansin ko na biglang nag-iba ang ekspresyon ng tomboy na driver namin at ganoon din ng 3 pang babaeng katabi ko. Sir Mac, walang nagsalita kahit isa sa amin ng mga oras na yon. Nagtanungan na lang kami sa isa't isa nang marating namin ang bahay ng magulang ng asawa ko. Kinuwento ko din sa papa ng asawa ko ang nakita namin at maging siya ay nagtaka dahil iyon daw ang unang beses na may nagpakitang putol na katawan sa lugar na yon. Sigurado ako sa nakita ko, kaya hindi ito maalis sa isip ko. Kinagabihan nag-inuman kami kasama ang papa at mga pinsan ng asawa ko. Dahil sa saya ng kwentuhan, nagkasarapan din sa pag-iinom at nang magkaubusan ng alak. Nag-aya ang isa sa mga pinsan ng asawa ko na bumili pa kami ng alak sa bayan. Sakay ng tricycle, nagbiyahe kami papunta sa 7-Eleven na lagpas lang sa tulay na bakal kung saan namin nakita ang putol na katawan. Pagdating namin sa lugar, tinitingnan ko ang paligid. Baka naroon na naman ang putol na katawan. Nang makabili kami ng alak, naghanap naman kami ng mapupulutan at tiyempo naman na may nagbebenta ng balot at pares sa tabi ng 7-Eleven. Nang nasa biyahe na kami papauwi, bigla akong nakaramdam ng kilabot sa buo kong katawan habang papalapit kami sa tulay na bakal. Hindi ko na yun pinansin at inisip na lang na baka dala lang ng malamig na hangin. Nang makatawid kami sa tulay na bakal, biglang huminto ang tricycle at itinuro ng driver ang putol na katawan na nakaharang sa gitna ng kalsada. Sir Mac, takot na takot yung mga kasama namin ng mga oras na yun kaya pinaharurot ng driver ang tricycle at sinagasaan yung putol na katawan. Pero bigla itong naglaho. Pagdating namin sa bahay, hindi na kami nag-inom at nagkape na lang. Wala ring makapagsabi na taga roon kung ano yung nakita namin dahil iyon daw ang unang pagkakataon na may nagpakitang putol na katawan sa lugar na yon. Hi Sir Mac, ako nga pala si Angeli. Ibabahagi ko po sana ang karanasan ko at sana mapaunlakan yung maikuwento ito sa channel mo. Taong 2002, umuwi kami ng Cebu para magbakasyon sa bahay ng lola at lolo ko. Matagal na din kasi namin silang hindi nadadalaw. Pagdating namin sa lugar, alam kong maboboard lang ako dahil walang masyadong nagsasalita ng Tagalog. Maging ang mga pinsan ko, Bisaya ang salita at hirap silang magtagalog. Dalawang palapag ang bahay nila lolo at lola. Panahon pa daw ng mga Kastila nang ipatayo ito ng mga magulang nila. Sa tapat ng bahay, mayroong isang tulay na yari sa bato at ayon kay Papa, matanda pa raw ang tulay na yon sa bahay nila lolo at lola. Nang sumapit ang gabi, binuksan ko ang bintana ng kwarto ko. At mula roon, tanaw na tanaw pala ang matandang tulay. Bahagya akong napatitig dito. At napansin ko ang isang babaeng nakatayo at nakatitig sa ibaba ng tulay. Nagulat ako nang biglang tumalon ang babae. Kaya dali-dali akong bumaba at sinabi kina lolo at lola ang nakita ko. Nagkatinginan lang sila at pinalapit nila ako sa kanila. Wag ko na raw intindihin ang nakita ko dahil hindi daw ito tao. Isa raw itong multo ng nagpakamatay sa tulay na iyon dahil iniwan ng nobyo. Matagal na panahon na daw ang kwentong yon. Bumalik ako sa kwarto at isinara ko na lang ang bintana. Kinabukasan inaya ako ng mga pinsan ko na pumunta sa dagat. Tuwang-tuwa ako noon dahil sa naiinip din naman ako sa bahay nila lolo at lola. Ginabi na kami sa pag-uwi. Dahil nag-enjoy talaga ako ng sobra sa pagligo sa dagat. Hinatid ako ng dalawang pinsan ko na sina Maricar at Aubrey sa bahay nila lola at wala kaming ibang dadaanan kundi ang lumang tulay na bato. Habang papalapit kami sa tulay, napansin ko na may babaeng nakatayo sa gilid nito at bigla itong lumingon sa amin. Napahinto ang dalawang pinsan ko dahil nakita din pala nila ang babae. Dinuro kami ng babae at bigla itong tumalon sa tulay. Ilang segundo lang ang nakalipas. Biglang nawala ng malay si Maricar kaya nagtatakbo ako papunta sa bahay nila lolo. Sinabi ko sa kanila na nawala ng malay si Maricar doon sa tulay na bato. Nagmamadali namang pinuntahan ni Papa sila Maricar at Aubrey. Naiwan na ako sa bahay dahil takot na takot ako ng mga oras na yon. Ilang minuto pa. Nakita ko na si Papa at karga si Maricar. Inilapag ni Papa ang walang malay kong pinsan sa sofa at kaagad namang kumuha ng first aid kit si Mama. Tinanong naman ako ni Lolo at Lola kung ano ang nangyari sa amin. Kinuwento ko sa kanilang nakita namin yung babaeng multo sa tulay at dinuro kami nito bago tumalon at yun nga, nawalan ng malay si Maricar. Maya-maya pa biglang nagmulat ng mata si Maricar at sinakal nito si Papa. Nanlaki ang mga mata namin dahil napakalakas niya at nagawa niyang maitumba si Papa. Pinipigilan namin siya ni Aubrey. Pero hindi namin maalis ang pagkakahawak niya sa leeg ni Papa. Kaya tumulong na din sina Mama at Lolo. Nang maawat namin si Maricar, bigla siyang nagsisigaw at galit na dinuro si Papa. Papatayin kita. Yan ang paulit-ulit na sinisigaw niya habang pilit pa ring inaabot si Papa. Inutusan naman ni Lolo si Aubrey na sunduin ang isa naming tiyahin na isang manggagamot. Habang tumatagal, palakas ng palakas ang puwersa ni Maricar. Kaya naisipan na ni Lolo at Papa na itali siya sa isang upuan. At dito nagsalita ng paulit-ulit si Maricar na papatayin daw niya ang lahat ng mga lalaking manloloko. Tanging kay Papa lang galit na galit ang pinsan ko. At hindi niya pinapansin si Lolo. Ilang minuto pa ang nakalipas. Dumating na si Aubrey at ang tiyahin namin na tawagin na lang natin sa pangalang Tita Anyang. Dali-dali siyang naglabas ng isang medalyon at nagsambit ng mga kataga na noon ko lang nadinig. Inilapat niya sa noo ni Maricar ang medalyon at mas lalo itong nagwala na parabang pinahihirapan ito ng sobra. Paulit-ulit pa rin niyang sinasabi na papatayin niya si Papa at ang lahat ng manlolokong lalaki. Tumagal lang halos 2 oras na ganoon si Maricar hanggang sa bigla na lang itong nawala ng malay. Kinalaga ni Papa ang pagkakatali ni Maricar at inilapag ito muli sa sofa. "Sir Mac, hindi ako makapaniwala sa mga nasaksihan ko ng mga oras na yon. Dati kasi, napapanood ko lang ang mga ganoong eksena sa TV. At ang isa pang nagpagulo sa isip ko ay kung bakit tinawag niyang manloloko si Papa at kung galit ito sa mga lalaki, bakit hindi niya pinapansin si Lolo." Makalipas ang 2 linggo, bumalik na kami sa Manila at dito ko din nalaman na kaya pala kami nagbakasyon sa Cebu ay para doon na ako mag-aral dahil nahuli pala ni Mama si Papa na may ibang babae. Hindi lang natuloy ang pag-iwan sa akin kila Lolo at Lola dahil humingi ng isa pang pagkakataon si Papa kay Mama at nangakong hindi na mauulit ang kalokohang ginawa niya. Sa ngayon, hindi ko alam kung matatakot ba ako o matutuwa sa babaeng multong sumapi kay Maricar. Dahil kasi sa kanya, hindi natuloy ang paghihiwalay nila Mama at Papa. Magandang araw, Sir Mac. Magbabahagi din sana ako ng kwentong kababalagan. Karanasan ito ng lolo ko noong kabataan niya. Taong 1948, mahilig daw si Lolo noon na dumayo ng kung saan saang fiesta at palagi siyang umuuwing lasing. Nang minsang magfiesta ang karatig barangay nila, naimbitahan si Lolo para magluto. Maliban kasi sa hilig nito sa mga kasiyahan, magaling ding magluto si Lolo. Kaya naman mapakasal, biniyag, fiesta o di kaya naman lamay, palaging naiimbita si Lolo para magluto. Isang tulay na yari sa kahoy ang nagdudugtong sa barangay nila at sa barangay na pupuntahan niya. Ayon sa balibalita, marami raw nagpapakita sa tulay na yon at ang pinakakinatatakutan doon ay ang bolang apoy na nagpapakita sa tulay. At kapag naabutan ka daw nito ay tiyak na mamamatay ka ora mismo. Maagang gumayak si Lolo para maaga din siyang makapag-umpisa sa pagluluto dahil ang balak niya makikipag-inuman siya ng matagal sa mga kaibigang taga roon sa lugar. Pagsapit ng 9:00 ng umaga, halos papatapos na si Lolo sa pagluluto ng mga pagkaing nakatoka sa kanya. 3 pala silang tagaluto na naimbita dahil sa dami ng kailangang lutuin ng araw na yon. Pagdating ng 3:00 ng hapon, nagsimula nang makipag-inuman si Lolo sa mga kaibigan niya. At dito nga napagkuwentuhan nila ang tungkol sa San Telmong nagpapakita sa tulay na kahoy. "Sir Mac, may isang ugali si Lolo na kinaiinisan ng ilang kaibigan niya kapag nalalasing siya. May kayabangan si Lolo at hindi mapigil ang kalokohan. Kahit ano kasi ang ipagawa mo sa kanya o iutos bilang hamon, ginagawa niya kahit ikapahamak niya pa." Hinamon ng mga kainuman niya si Lolo na dumaan sa tulay ng 12:00 ng gabi at hamunin ng San Telmo. Sasamahan naman daw nila si Lolo. Dahil nakainom na at may tama na ng alak si Lolo, tinanggap nito ang hamon. At pagdating ng 11:30 ng gabi, sabay-sabay na umalis sila Lolo at mga kaibigan niya para pumunta sa tulay na kahoy. Halos 20 minutos ding lakaran bago marating ang tulay mula sa bahay na panggagalingan nila. Pagdating sa lugar, hindi tumuloy sa tulay ang mga kaibigan ni Lolo at naghintay lang ang mga ito sa di kalayuan. Habang papalapit si Lolo sa tulay, biglang umambon. Nang makarating siya sa tulay, sumigaw si Lolo at hinahamon ng San Telmo. Nagtagal si Lolo ng halos kalahating oras doon, pero walang San Telmong lumabas. Kaya bumalik siya sa mga kaibigan at nag-ayang bumalik na sila para ipagpatuloy ang inuman. Nagtatawanan pa sila habang naglalakad papalayo sa tulay nang biglang napansin nila ang isang maliit na apoy na makakasalubong nila. Sa pag-aakalang tao iyon na naninigarilyo, tinawag ito ni Lolo at sinabi na makikisindi siya. Habang papalapit sila, nakita nilang may maliit na parte ng apoy ang nalaglag sa lupa at natunaw naman yung pinagmulan nito. Sir Mac, bigla daw lumaki yung apoy na nalaglag sa lupa. Napahinto si Lolo at mga kaibigan niya ng mga oras na yon at tinitigang maigi ang apoy. Papalapit na ito sa kanila at naulit na naman yung paglaglag ng maliit na parte ng apoy sa lupa. Nang maglaho ang mas malaking apoy at lumaki naman yung pumatak sa lupa, nagtakbuhan sila Lolo papalapit sa tulay, pero bigla silang nakakita ng isang lalaking nakahubot-hubad, nakataas ang mga kamay na may hawak na punyal at may isang palayok sa harapan at may usok na nagmumula sa loob nito. Hindi nila alam kung saan sila pupunta dahil paglingon nila sa pinagmulan. Papalapit na ang isang bolang apoy na nooy halos sinlaki na ng basketball. Nang akmang tatalo na sila sa tubig, biglang nagsalita ang lalaking nakahubad at pinatatawid sila sa tulay dahil hindi daw makakatawid sa tubig ang San Telmo. Siya na raw ang bahala doon. Sir Mac, mabilis na nagtakbuhan si Lolo at ang mga kaibigan niya patawid sa tulay at nang lingunin nila ang lalaki. Kitang-kita nila na hiniwa nito ang palad at tinapat iyon sa palayok. Maniwala man kayo o hindi, dire-diretsyong pumasok sa palayok ang bolang apoy at mabilis iyong tinakpan ng lalaki. Hindi na nila inalam pa kung ano ang gagawin ng lalaki doon sa bolang apoy at tuloy-tuloy silang nagtatakbo papalayo sa tulay. Simula ng araw na yon, hindi na nabalitaan pa ni Lolo na nagpakitang muli ang San Telmo sa tulay. Hello Sir Mac, ako nga pala si Benji. Ang kwentong ibabahagi ko ay karanasan namin ng matalikong kaibigan na itago natin sa pangalang Victor. Taong 1996, 19 na taong gulang na kami ni Victor noon at unang beses naming aakyat ng ligaw sa magpinsang nakilala namin sa isang sayawan. Sa liblib na sitio nakatira ang magpinsan na itago na lang natin sa pangalang Andrea at Marilyn. Kapag sumasapit ang Sabado ng gabi, gumagayak na kami ni Victor para umakyat ng ligaw. Todo porma pa kami noon Sir Mac at kulang na lang ipaligo na namin yung swab. Ito yung parang lotion na nilalagay sa buhok para maiayos mo tapos makintab at mabango. Itong si Victor, tuwing aakyat kami ng ligaw, palagi kong napapansin na meron siyang binubulsang asin sa magkabilang bulsa niya. Protection daw yon kung sakaling abutin kami ng gabi sa lugar, dahil may sabi-sabi daw na may aswang sa lugar na yon at doon sa tulay na kahoy ito nanghaharang. Alas 6 ng gabi, habang naglalakad kami papunta sa bahay nila Andrea at Marilyn, Nag-aasaran pa kami ni Victor. Paano ba naman? Literal na ipinanligo yata yung swab. Tumutulo pa kasi yung puting likido sa mga dulo ng buhok niya at kapag hinahawi niya ito, napupuno yung palad niya. Mabuti na lang at may dala siyang panyo. Nang papalapit na kami sa tulay na kahoy, may napansin akong dalawang taong nakatayo sa malaking puno ng kamatsili na nasa gilid ng tulay. Inaninag ko pa itong mabuti pero bigla na lang nawala. Hindi ko na pinansin dahil ang akala ko mga magsasaka lang na ginabi sa pagtatanim ng palay. Pero nang nasa kalagitnaan na kami ng tulay, biglang huminto si Victor at dumukot ito sa bulsa. "Benji, sandali lang. Huwag kang hahakbang. May nag-aabang sa atin sa kabila ng tulay. Hindi tao yang mga yan." Dahan-dahan kaming umatras pabalik sa kabila ng tulay at maya-maya pa, hinagis ni Victor ang asin na dakot niya at saka ito naghudyat ng takbo pabalik. Dahil hindi pa sementado ang kalsada at madami pang mga graba at batong ilog, nadula si Victor at tumama ang tuhod niya sa isang malaking tipak ng bato. Nilingon ko ang dulo ng tulay at maniwala kayo o hindi, Sir Mac, naroon yung dalawang lalaking nakita kong nakakuble sa puno kanina lang. Dahil hindi naman ganoon kahaba ang tulay, kitang-kita ko ang mga itsura nila. Nangingitim ang mga mata nila, naglalaway ng malapot at parang naaagnas ang mga balat sa braso. Sa takot ni Victor, pinilit niyang tumayo at kahit pa ika-ika, nagtatakbo pa rin kami. Pag-uwi namin sa bahay, nagulat pa ang tiyuhin ko dahil sa itsura namin. Paano ba naman kasi, yung ulo ni Victor, punong-puno ng putik at buhangin, at ang puting polo ko naman nagkasira-sira. Hindi ko alam kung paano yun nangyari. Sir Mac, hindi na kami bumalik pa sa lugar nila Andrea at Marilyn. Hindi na rin kami nakipag-usap pa sa kanila. Kumusta, Sir Mac? Matagal na akong nakikinig sa channel mo at gusto ko din sanang magbahagi ng karanasan tungkol sa mga kababalagan. Tawagin niyo po ako sa pangalang Ryan. Taong 2000. Second year high school ako noon at usong-uso ang Spirit of the Coin sa school namin. Kahit sa ang classroom kapag break time, Spirit of the Coin ang ginagawa ng mga estudyante. Hindi ko alam kung saan ito nagmula at kung paanong naisipan ng mga estudyante ang larong ito. Hindi ako naniniwala sa Spirit of the Coin dahil alam kong dinadaya lang ito ng mga naglalaro nito. Napapansin ko kasi na sinasadyang itulak ng mga estudyanteng nakapatong ang daliri sa coin para gumalaw ito at mapunta sa mga letra. Nung una, hindi pinapansin ng mga teachers ang ginagawa namin. Pero nang kumalat ito hanggang sa Section 1, sinita na kami ng mga teachers dahil nakakaapekto na daw ito sa pag-aaral namin. Ang ibang teachers natatakot dahil baka daw kung ano ang matawag namin. Natigil naman ang lantarang Spirit of the Coin pero ginagawa pa rin ito ng ibang estudyante ng patago sa likurang bahagi ng eskwelahan. May nakapagsabi naman sa amin na mas epektibo daw ang Spirit of the Coin kapag hating gabi. Kaya nang magkaroon ng Boy Scout camping ang school, sumama kaming lahat na magbabarkada. Ang plano namin, paglalaro ng Spirit of the Coin ng alas 12 ng gabi. Excited kaming lahat sa camping, pero hindi dahil sa activity, kundi dahil sa gagawin namin. Dumating ang araw ng camping, at tuwang-tuwa kami dahil sa mga palaro. Nang sumapit ang alas 12 ng gabi, Bigla kaming ginising at pinapila sa quadrangle ng school. Dismayado kami noon dahil hindi namin magagawa ang spirit of the coin. Hinati kami sa 6 na grupo at tinuruan kami kung paano gumawa ng apoy. 2:30 na nang matapos ang activity namin. Pero hindi pa rin kami nawala ng pag-asa. Kaya pagdating sa tent, sinimulan namin ang spirit of the coin. Nagsindi kami ng isang kandila at sinimulan ang pagtawag ng espirito sa paligid. Sir Mac, habang ginagawa namin ang spirit of the coin, nakaramdam kami ng kakaibang lamig ng hangin. Dito na din gumalaw ang coin na hawak namin. Isa-isang pinuntahan ng coin ng mga letra hanggang sa nabuo dito ang salitang Lucio. Napapatawa naman ang ilan sa mga kasama ko dahil sa pangalang nabuo namin. Sabi pa ni Christian, tigilan na daw namin yung kalokohan na ginagawa namin dahil niluloko lang daw namin ang aming mga sarili. Ilang minuto pa ang nakalipas. Biglang may sumigaw ng malakas mula sa labas ng tent. "Hindi niyo ba titigilan yan?" Nataranta kami kasi akala namin yung isa sa mga teacher ang sumigaw at nakita ang ginagawa namin. Mabilis naming pinatay ang kandila at dali-daling nagsitulog. Kinabukasan hinihintay namin na masermonan kami ng mga teachers pero hanggang sa makauwi na lang kami, walang teacher na lumapit sa amin. Kaya inisip namin na baka isa lang sa mga kasamahan namin ang sumigaw noong gabi. "Sir Mac, pag-uwi ko ng bahay, pagod na pagod ako dahil sa activity na ginawa namin. Kaya diretso ako sa loob ng kwarto at natulog ng hindi na nagbihis." Dito ko na naranasan ang pinakanakakatakot na pangyayari sa buong buhay ko. Nakaramdam ako ng kakaibang init na para bang may nagsisiga sa tabi ko. Kaya tumayo ako para maghubad sana ng damit. Pero laking gulat ko nang mapansin kong parang wala ako sa silid. Puro patay. Napapaligiran ako ng mga patay na puno at naglalagablab na apoy. Nang lingunin ko ang kamang hinihigaan ko, nakita ko doon ang sarili ko na nakahiga at sa bandang ulunan, naroon ang isang nilalang na may kulay pulang balat at nakakatakot ang itsura. May hawak itong lampara sa isang kamay at sa kabila naman ay isang kadena. Tumatawa ito ng nakakakilabot. Nakatitig sa akin ang mapupula nitong mga mata. "Sir Mac, hindi ko na alam ang gagawin ko ng mga oras na yon dahil sa labis na takot. Pakiramdam ko katapusan ko na." Sinubukan kong lapitan ang katawan ko pero hindi ako makakilos. Para akong nakapako sa kinatatayuan ko. Nang akmang lalagyan na ng kadena noong nilalang ang leeg ng katawan ko, bigla kong naalala ang isang dasal na itinuro sa akin ng lolo ko. Binigkas ko yon at biglang naglaho yung nilalang. Kasabay noon, biglang nagdilim ang paningin ko at nang magmulat ako ng mata, nakita ko sila mama at papa na nasa tabi ko. Umiiyak si mama. Bigla niya akong niyakap at tinanong kung ayos lang ba ako. "Sir Mac, dito na ako tinanong ng mga magulang ko kung sino yung tinatawag ko habang natutulog. Paulit-ulit ko daw sinisigaw ang pangalang Lucio. Hindi ako nakaimik. Nang hingi lang ako ng tubig dahil tuyong-tuyo ang lalamunan ko." Nang sumunod na araw, pagpasok ko sa school, diretso ako sa tambayan naming magbabarkada. Habang papalapit ako sa kanila, nakatitig lang silang lahat sa akin. At napansin ko kaagad na wala si Christian. Nang tanungin ko sila kung nasaan si Christian, gulat na gulat ako sa sinabi nila. Patay na daw ito. Binangungot daw ito nung gabing umuwi kami galing sa camping. at naikwento din nila sa akin na binangungot daw sila noong gabing umuwi sila sa kani-kanilang bahay. At Sir Mac, maniwala man kayo o hindi, iisa lang ang panaginip naming lahat. Iisa lang din ang paulit-ulit daw nilang sinasabi habang binabangungot sila. At iyon ang pangalang Lucio. Sir Mac, isa sa mga naging libangan ng batang 90s ang paglalaro ng Spirit of the Coin. At ito rin ang isa sa ginagamit naming magbabarkada bilang panakot sa mga gustong makipagkaibigan sa amin. Hindi ko na babanggitin ang mga tunay na pangalan namin, pati na ang lugar sa kwentong ito, dahil sa tuwing maaalala ko ang mga pangalan nila at binanggit ko, bigla na lang nagpapakita ang nilalang na nakaharap namin. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Denver. 38 taong gulang. Noong kabataan ko, may mga kabarkada ako na mga feeling paranormal investigator. Hilig namin ang magpunta sa mga abandonadong bahay, bakanteng lote at kung saan-saang panglugar na inaakala naming may kababalaghang mangyayari. Sa madaling salita, wala kaming kahit anong alam sa mga ginagawa namin. Taong 2002. Kilala kaming 8 magbabarkada sa lugar namin bilang mga ghost hunter. Kaya naman madami ang gustong sumama sa amin. Isa na dito si Dindo, na galing sa probinsya. At ayon sa kwento niya, galing daw siya sa angka ng mga babaylan. Sir Mac, sa totoo lang, wala kaming alam sa sinasabi ni Dindo. Pero nagkunwari na lang kami na alam namin yon. Dahil nga gustong-gusto sumama sa grupo namin si Dindo, naisipan naming takutin siya. Kaya inaya namin siya sa sementeryo para mag-Spirit of the Coin. 12:00 ng gabi ang usapan namin na magkita-kita sa gitna ng sementeryo. May tambayan kasi kami doon na isang parang waiting shed na may lamesang pabilog sa gitna. Maagang nagsidatingan ang mga kabarkada ko. 5 lang ang nakarating dahil yung iba, dinaanan daw nila pero nadinig nilang pinapagalitan ng mga nanay nila. Tumatakas lang naman kami sa kanya-kanya naming mga bahay kapag ganoong may gagawin kaming kalokohan sa gabi. Naisipan kong abangan namin ang pagdating ni Dindo. Nang makita namin siyang paparating, naghanda na kami para sa pananakot pero biglang nagbago ang pakiramdam ko. Nakaramdam ako ng matinding takot. Nanginginig ang buo kong katawan. At nanuyo bigla ang lalamunan ko kaya hindi natuloy ang plano. Bumalik kami sa pinag-usapang lugar at hinintay na lang namin si Dindo doon. Nang dumating siya, ako kaagad ang una niyang napansin. Bakit daw namumutla ako at parang may sakit? Hindi ako umimik. Kahit masama na talaga ang pakiramdam ko ng mga oras na yon, kaya pinaumpisahan ko na agad ang mga gagawin. Nang mailatag na ang board at ang lumang piso sa ibabaw ng lamesa, biglang nagsalita si Dindo. Sigurado ba talaga kayo na dito natin to gagawin? Hindi nyo ba alam na bawal gawin ang ganitong pagtawag ng espiritu sa ganitong lugar? Walang umimik ni isa sa mga kasama ko. Kaya ako na ang nagsalita. Matagal na namin tong ginagawa, Dindo. Isa pa, may protection naman tayo kaya walang mangyayari. Maliban na lang kung matatakot ka at tatakbo. Tumangulang si Dindo sa sinabi ko. Nang magumpisa na ng kunwa-kunwari ang dasal at pagtawag sa espiritu ang isa sa mga barkada ko, bigla na namang nagsalita si Dindo na may alam daw siyang mas mabisang dasal para mabilis kaming makatawag ng spirito. Nagtinginan kami at hinayaan siyang magsagawa ng sinasabi niyang dasal. Sir Mac, iyon na yata ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko. dahil habang nakapatong sakoy ng hintotoro ng mga barkada ko at ni Dindo. Kasabay ang pagbanggit niya ng mga kakaibang salita na noon ko lang nadinig. Bigla akong nakaramdam ng mainit na buga ng hangin at may gumagapang na lamig sa bandang paanan kaya nagpalingalinga ako sa paligid. Nakakaramdam na ako ng kakaibang kilabot pero hindi ko pinapahalata sa kanila. Nagtataasan na ang mga balahibo sa batok at mga braso ko nang matapos ang ginagawa ni Dindo. Sir Mac, iyon ang unang pagkakataon na nakita naming magkakaibigang kusang kumilos ang bariyang hawak namin sa ibabaw ng board. Nagpalipat-lipat ito sa mga letra at nabuo ang salitang Felomina. Nagtinginan sa akin ang mga barkada ko at dito ko na naisip na itanong kung saan nagmula ang spiritong natawag namin. Maniwala kayo o hindi, pero ang binuo niyang salita ay impyerno. Hindi ko na maintindihan ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Simula kasi sa talampakan ko hanggang tuhod. Sobrang lamig ng nararamdaman ko, pero mula ulo hanggang baywang ay napakainit. Tagaktak na din ang pawis ng iba ko pang kasama maliban kay Dindo. Dito ko na tinanong isa-isa ang mga barkada ko. At ganoon din pala ang nararamdaman nila nang magsimula ang pagkilos ng barya. Maya-maya pa biglang inalis ng dalawang kasama namin ang mga daliri nila sa barya. At doon na nag-umpisa ang pagpaparamdam sa amin ni Felomina. Isang boses na parang nagmumula sa ilalim ng lupa ang dinig na dinig naming lahat. Ibalik daw namin siya sa lugar kung saan siya nararapat. Dahil doon, nagtakbuhan papalabas ng sementeryo ang ibang kasama namin. Hindi ko na maigalaw ang buong katawan ko ng mga oras na yon. At mabuti na lang, hindi ako iniwan ni Dindo. Sinabi niyang wag akong magalala dahil kasama ko siya at hindi kami makakayang galawin ng espiritong yon. Ilang minuto ang nakalipas. Naglabas ng isang kwinta si Dindo. May palawit itong bilog at kulay itim na parang kahoy. Isuot ko daw yon at huwag aalisin hanggat hindi kami nakakalabas ng sementeryo. Nadinig ko din na may binabanggit na kung anong salita si Dindo at pagkatapos, sinabi niyang maglakad kami ng normal at huwag akong lilingon sa likuran ko kahit ano pa ang madinig ko dahil makakasunod ang spiritong nagambala namin. Sir Mac, habang naglalakad kami papalabas ng sementeryo, samot-saring boses ang nadidinig ko at may tumatawag pa ng pangalan ko. Kaya halos himatayin na ako sa takot. Nang malapit na kami sa gate ng sementeryo, nakita ko doon na naghihintay ang iba naming kasama at nanlalaki ang mga mata na nakatitig sa bandang likuran namin ni Dindo. Dito ko na napansin sa mga gilid ng mata ko ang isang anyo ng babae na may napakapangit na itsura. Nakatitig ito sa amin ni Dindo. Amoy na amoy ko din ang pinaghalong burak at bulok na laman ng hayop sa paligid. Paglagpas namin ang gate, biglang naglaho lahat ng nararamdaman ko. Pag-uwi ko ng bahay, hindi mawala sa isip ko kung ano ba talaga ang nangyari. Iyon ang kauna-unahang pagkakataon na nakaramdam ako ng matinding takot sa loob ng sementeryong yon. Hindi din ako makatulog dahil kapag pumipikit ako, nakikita ko pa rin ang itsura ng babaeng nakita ko. Lumipas ang 3 gabing hindi pa rin ako nakakatulog, kaya napapagalitan na din ako ng mga magulang ko. Napaghinalaan pa akong adik dahil hindi din ako nagpapatay ng ilaw at palagi akong nakakumot at balisa. Nang sumunod na araw, naramdaman ko na naman ang panlalamig ng paanan ko at ang mainit na hangin mula ulo hanggang baywang. Nakakarinig din ako ng mga salitang parang nanggagaling sa ilalim ng lupa at paulit-ulit ang sinasabi. Sumama ka sa akin. Sumama ka. Dahil hindi ko na kinakaya ang nararanasan ko, nagpasya na akong kausapin si Dindo para humingi ng tulong. Sir Mac, pagpunta ko sa bahay nila Dindo, nagulat ako kasi naroon din ang tatlo kong kabarkada. Pinapasok ako ng tiyuhin ni Dindo at pinaupo sa tabi ng mga barkada ko. Hinarap kami ni Dindo at tiyuhin niya. Ipinaliwanag sa amin kung ano ang nangyayari. Ayon sa kanila, hindi daw dapat isinasagawa ang anumang pagtawag ng spirito dahil hindi titigilan ng espiritong matatawag ang sino mang gagawa noon sa sementeryo. At ang masama daw na nagawa namin ay hindi basta-basta ang aming natawag dahil nagmula daw ito sa impyerno at tiyak na isa-isa niyang kukunin ang mga kaluluwa namin para isama doon. Sir Mac, takot na takot ako habang pinapakinggan ko ang mga sinasabi ng tiyuhin ni Dindo. Makalipas ang 2 linggo, namatay ang 2 sa barkada ko. Ang sabi ng mga magulang nila, bangungot daw ang kinamatay. Kaya muli kaming nagbalik sa bahay nila Dindo. At tinanong namin ang tiyuhin niya kung ano ang dapat naming gawin at kung bakit namatay ang 2 naming kaibigan. Nagsagawa ng ritual ang tiyuhin ni Dindo at may mga ipinahid sa aming langis. Pagkatapos noon, pakiramdam ko ay para akong nakalutang at napakapayapa ng isip at pakiramdam ko. Sir Mac, si Dindo na ang nagkwento sa amin kung ano ba talaga ang totoong kinamatay ng 2 kaibigan ko. Ayon sa kanya, ang sino man daw makakita ng mukha noong espiritong tinawag namin ay mamamatay at mahahatak ang kaluluwa sa impyerno. Simula din noon, tuwing mababanggit o maiisip ko ang pangalan ng mga taong kasama ko sa sementeryo noong gabi. Nakakaramdam ako ng gumagapang na lamig sa paanan ko at kapag binanggit ko ang salitang patawad, saka lang ito nawawala. Sir Mac, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Buboy. Isa akong magsasaka dito sa Occidental Mindoro. Ito na ang nakalakihan kong hanap buhay. Taong 2002. Papalapit noon ang tag-araw at kapag ganitong panahon, madalas na bumababa ang tubig ng ilog sa tabi ng bukid na sinasaka ko. Kapag ganitong panahon, madaming isda, tuliya, talangka at kung ano-ano pa ang nakukuha ko sa ilog na yon. Isang tanghali, naisipan kong maglagay ng patokba sa ilog dahil nakita kong madaming malalaking dalag at hito sa tubig. Papandawin ko na lang ito bago ako umuwi sa bahay. Siya nga pala, Sir Mac, ang patokba ay isang uri ng bitag sa isda. Gawa ito sa kawayan na may nakataling nylon at fish hook. Pinapainan ito ng kuliglig o di kaya naman ay mole crickets. Nang sumapit ang 6 ng hapon, binalikan ko ang mga patokba at isa-isa kong tiningnan kung may nahuling isda. Tuwang-tuwa ako dahil halos lahat ng inilagay ko nakahuli ng malalaking dalag at hito. Nang papaalis na sana ako, napansin kong may isang lalaking naglalakad papalapit sa isang malaking puno ng akasya. Nagkubli ako sa isa pang puno at pinagmasdan ang gagawin ng lalaki. Sir Mac, nagulat ako sa mga sumunod na ginawa nito. May inilabas siyang kandila at sinindihan iyon sa tapat ng magkasangang katawan ng akasya at pagkatapos hinubad niya ang lahat ng suot at dumipa sa harap ng puno na para bang may kinakausap. Napansin ko din na may hawak siyang botelya sa isang kamay. Nang matapos siya sa pagsasalita, inilagay niya sa pagitan ng magkasangang puno ng akasya yung botelya at nagpalingalinga sa paligid. Mabuti na lang at medyo malago ang mga ligaw na halaman sa parteng pinagkukublihan ko. Nang makapagbihis ang lalaki, tumalikod ito at walang lingon-lingon na lumakad papalayo sa puno. Sa pag-aakala kong isa itong manggagamot o antingero, hindi ko na inusisa kung ano ang inilagay nito sa puno. Umuwi na ako sa amin. Kinagabihan habang nakahiga kami ng asawa ko, hindi maalis sa isip ko yung lalaki at yung ginawa nito sa puno. Sir Mac, nakatulugan ko na lang ang pag-iisip doon sa lalaki. Kinabukasan maaga akong nagpunta sa bukid at habang papalapit ako sa lugar, napansin ko ang maraming taong naroon sa tapat ng puno ng akasya. Nagmamadali akong lumapit sa mga ito para makiusisa na din kung ano ang nangyayari. Nang makalapit ako, halos masuko ako sa nakita ko. Nakabigti sa puno ang isang lalaki. Hubot-hubad dito at putlang-putla ang buong katawan. Napakarami din itong sugat sa buong katawan na parabang kinalmot ng matutulis na kuko. Tinitigan ko ng maigi yung mukha ng lalaki at doon ko naalala na ito yung nagsindi ng kandila sa puno ng akasya. Nang dumating ang mga pulis at nagtanong kung sino ang nakakakilala sa bangkay, wala ni isa sa mga kababaryo ko ang nakasagot. Walang nakakakilala sa lalaking yon, kaya malaking palaisipan sa lahat kung nagbigti nga ba ito o pinatay lang doon ng kung sinong masasamang loob. Hindi na rin ako nagsalita na nakita ko yung lalaki dahil ayaw kong madamay pa sa investigasyon. Lumipas ang ilang araw. Naglagay ulit ako ng patokba sa ilog. Habang papalapit ako sa tapat ng puno ng akasya, nakakaramdam ako ng kakaibang kilabot, kaya hindi na ako tumuloy pa sa gawing iyon ng ilog. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, binalikan kong muli ang mga patokba at gulat na gulat ako dahil napakalalaki ng dalag na nahuli ko. Sa laki ng mga ito, kayang-kaya nilang baliin ang kawayan na tinatalian ng nylon. Nang kukunin ko na ang pinakahuling patokba, napansin kong may nagliliwanag sa pagitan ng puno ng akasya. Tinitigan ko yun ng maigi at halos maihi ako sa mga sumunod na pangyayari. Kitang-kita ko na naroon yung lalaking nagbigti at kinuha yung kumikinang na bagay. Buhay na buhay siya, Sir Mac, at wala na din yung mga sugat sa katawan niya. Maya-maya pa biglang lumingon sa kinaroroonan ko yung lalaki at ngumiti ito sa akin. Dahil sa takot, nagtatakbo ako papalayo sa lugar bitbit ang mga nahuli kong isda. Hindi ko na rin pinansin yung mga makahiyang dinaanan ko. Nang makarating ako sa baryo namin, kinuwento ko sa mga kapitbahay namin ang nakita ko. Ayon sa isang albularyo sa lugar namin, maaaring isang uri ng ritual sa pagkuha ng agimat ang ginagawang iyon ng nakita kong lalaki. At ang bangkay na nakitang nakabigti sa puno ay maaaring isang alay upang makuha ang agimat. Sir Mac, mula noon hindi na ako gumawi sa parteng iyon ng ilog dahil sa takot na baka makita ko na naman yung lalaki at hindi na rin ako nagpapaabot ng gabi sa bukid. Magandang araw sa iyo, Sir Mac. Itago mo ako sa pangalang Pau. Isa akong engineer at hilig ko ang mamasyal at mag-camping sa mga mapupuno at magubat na lugar. Kasama ko dito ang ilan sa mga kapwa ko engineers at mga malalapit na kaibigan. Taong 2012, nagkaayaan kaming magkakaibigan na pumunta sa isang ilog sa Bulacan. Maganda raw mag-camping doon at sa tabing ilog pa pwede mag-set up ng tent. Kaya naman excited ako dahil yung mga ganoong lugar ang talagang palagi kong hinahanap. Huwebes pa lang ng hapon. Gumayak na kaming magkakaibigan dahil madaling araw ng Biyernes ang alis namin patungo sa Biak na Bato. 8 kaming magkakasama at excited ang lahat sa pupuntahan namin sa lugar. May kanya-kanya ng plano ang bawat isa. Pagdating namin sa lugar, madami pa kaming inasikaso bago makapunta sa mismong campsite. Pinaalalahanan pa kami ng mga tour guide sa mga dapat at hindi dapat gawin pagdating sa ilog. Kaya halos makapananghali na nang makaalis kami papunta sa lugar. Konti lang naman ang ipinaliwanag ng guide namin. Mga tipikal na paalala sa pagpunta sa mga lugar na dinadayo ng marami, tulad ng bawal magkalat at magtapo ng kung ano-anong basura sa ilog at sa paligid. Huwag maghiwa-hiwalay at higit sa lahat, bawal magingay dahil magagambala daw namin ang mga nagbabantay sa ilog na mga taong bayawak. Natawa kami sa huling sinabing iyon ng guide Sir Mac. 2012 na pero naniniwala pa rin sila sa mga ganoong nilalang. Pero gaya ng palagi naming ginagawa sa tuwing aakyat ng bundok o pupunta sa ibang lugar, pinili naming igalang ang mga paalala at batas ng ilog na pupuntahan namin, kahit na medyo dismayado ang ilan sa mga kasama ko. Pagdating namin sa ilog, manghang-mangha kami sa ganda ng paligid at sa linaw ng tubig nito. Nag-set up na kami ng tent at nang matapos kami, nakipagkwentuhan ako sa tour guide namin na itago natin sa pangalang Mang Oka. Nagtanong na rin ako tungkol sa sinasabi nilang taong bayawak. Nagulat ako sa mga ikinuwento niya sa amin. Ayon sa kanya, matagal na raw naninirahan sa paligid ng ilog na yon ng mga taong bayawak at ito daw ang tagapagbantay ng ilog at buong kagubatan. Mayroon daw itong mga kaliskis at nasa 4 na talampakan lang ang taas nito. Naikwento din niya na minsan daw niyang nakaharap ang mga ito dahil sa isang grupo ng kabataang hindi sumunod sa kautusan at paalala nila. Nang matapos ang kwentuhan namin, naghanda na kaming magluto habang abala ang ibang kasama namin sa paliligo. Nang sumapit ang 5 ng hapon, nagumpisa ng magkasiyahan ang mga ito. Sir Mac, bawal din palang uminom sa lugar. Kaya patago ang ginawa naming pag-inom ng alak. Pero hindi na itago ang tama nito sa ibang kasamahan ko. Isa sa mga kapwa ko engineer na itago natin sa pangalang Dex ang hindi na kontrol ang sarili at nagsimula itong mangulit. Pilit namin siyang sinasaway pero ayaw talagang magpaawat kaya pinabayaan na namin siya sa mga ginagawa niya. Wala si Mang Oka ng mga oras na yon at may pinuntahang isa pang grupo. Pagsapit ng 6 ng hapon, 3 na silang makukulit. Sigawan sila ng sigawan at kung ano-ano na ang mga sinasabi. Pagbalik ni Mang Oka, lumapit siya sa 3 at kinausap. Nagulat ako kasi biglang nanahimik yung mga loko at naupo sa isang tabi. Nang makita kong papalapit sa akin ang tour guide, napansin ko na namumutla ito at panay ang punas ng pawis. Tumayo ako at nilapitan ng mga kasama ko. Ayon kay Dex, pinagsabihan daw sila ni Mang Oka na tumahimik kung gusto pa nilang makaalis sa lugar. Galit na raw ang mga nagbabantay dito dahil sa ingay nila. Nagpalingalinga ako. Pero wala naman akong nakitang ibang tao sa paligid. Ilang minuto lang na tumahimik sila Dex at nag-ingay na naman ang mga ito. Dahil hindi ko na sila masaway, nagpaalam na ako na hindi na iinom at matutulog na. Ilang minuto pa lang akong naroon sa tent nang makarinig ako ng isang malakas na sigaw. Kaya dali-dali akong lumabas para sana kumprontahin na ang mga lasing kong kasama. Pero laking gulat ko dahil wala ni isa sa kanila ang nasa labas. nakita ko si Mang Oka na may kausap na 5 katao. Panay ang yoko ng tour guide na parabang nanghihingi ng paumanhin. Natatakpan sila ng makapal na halaman sa ilalim ng malaking puno. Lalapitan ko na sana sila pero napahinto ako nang matanglawan ng liwanag ng flashlight ang mga kausap ni Mang Oka. Naaninag ko ang itsura nila. At pakiramdam ko ay nanlaki ang ulo ko ng mga oras na yon. Makaliskis ang mga mukha ng kausap ni Mang Oka. Wala itong mga ilong at tenga. Malalaki din ang mga mata at nasa 4 na talampakan lang ang taas. Nagmamadali akong bumalik sa tent at uminom ng alak. Hindi ako nakatulog magdamag, Sir Mac. At konting kaluskus lang sa paligid ang madinig ko. Matindi na ang kabang nararamdaman ko. Kinabukasan maaga kaming umalis sa lugar. Pagdating namin sa lugar kung saan isinasagawa ang briefing, walang umimik isa man sa mga kasama ko. Nang magpaalam kami kay Mang Oka, tumango lang ang matanda at nagpasalamat sa amin. Habang nasa biyahe kami, hindi umiimik si Dex at ang iba ko pang kasama. Hinayaan ko na lang at inisip na baka dahil sa pagod. Makalipas ang 2 araw, dito na nagkwento si Dex sa akin habang kumakain kami sa kantin. Nakakita daw sila ng maliliit na tao na puno ng kaliskis ang mukha, walang tenga at ilong, at galit na nakatitig sa kanila kaya hindi niya napigilang mapasigaw sa takot. Sir Mac, mula noon hindi na kami bumalik sa lugar at mula din noon, natuto ng sumunod ang mga kasama ko sa alituntunin ng bawat lugar na pinupuntahan namin. Sir Mac, tawagin mo na lang akong Andoy. Isang magsasaka at mangangaingin. Taong 1983, pag-uuling ang isa sa hanap buhay ng tatay ko at ako ang palagi niyang kasama sa pangunguhan ng kahoy sa gubat. At kapag umuulan ng malakas, umaapaw ang tubig sa ilog na malapit lang sa baryo namin. Inaano dito ang malalaking troso at mga punong kahoy. Ito ang kinukuha namin upang gawing uling. Taong 1984 nang manalasa ang bagyong Nitang. Umapaw ng sobra ang ilog at napakaraming troso at mga sanga ng kahoy ang inanod. Nang medyo humupa na ang lakas ng agos sa ilog, pumunta kami ng tatay ko para manguha ng troso at mga sanga ng puno. Isang napakalaking katawan ng puno ang napansin ni tatay na nasa gilid ng ilog. Ipinakuha niya sa akin ang kalabaw at mga lubid. Ipinahatak ni tatay sa kalabaw ang troso at inilagay ito sa likod bahay. Sir Mac, kakaiba ang kulay ng troso. May mapulang kulay ito at itim na itim ang pinakagitnang parte. Balak ipagawang tabla ni tatay ang troso para gawing lamesa. Makalipas ang 2 araw, tinawag ni tatay ang isang kaibigan na may chainsaw para ipahati ang troso. At nang makita iyon ng kaibigan ni tatay na itago natin sa pangalang Delphine, nagulat ito. Dahil sa tagal na raw niyang nagpuputol ng puno, iyon daw ang unang beses na nakakita siya ng ganoong kulay ng puno. Nang paandarin ni Mang Delphine ang chainsaw at itutok ito sa troso, biglang lumagotok ang makina at nabitawan ng matanda ang chainsaw. Naputol ang kadena ng makina. Gulat na gulat si Mang Delphine dahil ayon sa kanya, kapapalit lang daw ng kadena ng nakaraang linggo. Umuwi ang matanda na dala ang sirang chainsaw at si tatay naman nakatitig lang sa troso. Kinagabihan bumalik si Mang Delphine para sabihing naayos na ang chainsaw at pwede na silang mag-umpisa ulit bukas. Inaya naman ni tatay ang matanda na uminom muna ng tuba. Habang abala sa kwentuhan si tatay at Mang Delphine, Nagluluto naman ako ng adobong hito na pupulutanin nila tatay. Lumabas ako sa likod bahay para sana itapon ng pinaglinisan ng isda nang mapansin kong may isang matandang babaeng nakaupo sa troso at umiiyak ito. Tinawag ko ang matanda at akmang lalapitan ko na sana nang bigla itong humarap. Napasigaw ako dahil sa itsura ng matanda. Kulubot na kulubot ang mukha nito at butas ang mga mata. Nakanganga ito at tumutulo ang laway. Nagtatakbo ako papasok sa bahay namin. Tinanong ako ni tatay kung anong nangyari at nagsabihin ko ang nakita ko. Tumawa lang si tatay at Mang Delphine. "Sir Mac, hindi mawala sa isip ko ang nilalang. Sigurado ako sa aking nakita." Nang matapos mag-inom si tatay at Mang Delphine, kumain ng marami si tatay at natulog agad pagkatapos. Hindi ako makatulog ng gabing iyon at ilang oras lang ang nakalipas. Biglang nagsisigaw si nanay, kaya dali-dali akong nagpunta sa kwarto nila at laking gulat ko nang makita ko ang isang matandang babaeng nakaupo sa dibdib ni tatay. Nakanganga ito at tumutulo ang laway. Wala din itong mata at hawak niya sa leeg si tatay. Hindi ako nakakilos ng mga oras na yon. Si nanay naman iyak ng iyak habang niyuyugyug si tatay. Nang dumating ang isang kapatid ko, saka lang ako nakabalik sa katinuan at mabilis na lumapit kay tatay. Nangingitim na ang mukha niya at nagkalat din ng suka sa papag. Nagmamadali kami ng kapatid ko na binuhat si tatay at isinakay sa tricycle. Pagdating sa ospital, dineklarang dead on arrival si tatay. Napakabilis ng pangyayari. Halos hindi kami makapaniwala na wala na si tatay. "Sir Mac, hindi ko na sinabi kahit kanino sa mga kamag-anak ko ang nakita ko noong gabing mamatay si tatay." Habang nakaburol si tatay, sa likod bahay naman naglagay ng lutuan para sa mga kakainin ng mga naglalamay. Katabi ng troso na gagawin sanang tabla. Hinihintay kong maluto ang sopas noon nang mapansin ko ang matandang kapitbahay namin na si Lola Digna. Hindi siya lumalapit sa troso. Naroon kasi nakalagay ang mga panggatong at kapag nagagawi doon ang tingin niya, napapaantanda siya ng krus, kaya napapatingin din ako sa troso. Nang maluto ang sopas, dinala ko na agad ito sa mga naglalamay at ang mga nagluluto naman, sinunod na lutuin ng pansit. Habang abala ako sa pagbibigay ng sopas sa mga nakikipaglamay, bigla akong nakarinig ng isang malakas na sigaw. Napahinto ang mga nagsusugal at biglang nagtatakbo palapit sa mga tao ang mga nagluluto. Ayon sa kanila, may matanda daw na walang mata at nakakatakot ang itsura ang biglang lumitaw sa troso. Nagmamadali namang nagpuntahan sa likod bahay namin ang mga kalalakihan, pero wala silang nakitang sino man doon. "Sir Mac, dahil sa nangyari, hindi na nagluto sa likod bahay ang mga kababaihan." Makalipas ang ilang araw, inilibing na si tatay. Pumunta sa bahay si Mang Delphine at hiningi ang troso. Siya na raw ang magtatabla nito at gagawin itong lamesa at upuan. Bala ko sanang gawin na lang uling ang troso, pero dahil sa pakiusap ni Mang Delphine, ibinigay ko ito sa kanya. Tuwang-tuwa ang matanda nang kunin ang troso sa likod bahay. Kasama pa niya sa pagkuha ang panganay na anak. Nang makaalis sila, tumuloy na rin ako sa lugar kung saan kami nag-uuling ni tatay. Halos 2 araw akong namalagi doon at pag-uwi ko ng bahay, nagulat ako sa balitang patay na si Mang Delphine at ang panganay na anak nito. Aksidente raw ang nangyari. Habang hinahati raw ang trosong hiningi ng matanda sa akin, bigla daw naipit ang kadena ng chainsaw sa pagitan ng hinahating kahoy. Nang puwersahin ng mag-ama ang paghatak sa chainsaw, naputol ang kadena at tinamaan sa gilid ng leeg si Mang Delfin. Pagkaubos ng dugo ang kinamatay ng matanda, at nang sumunod na araw naman, binangungot ang anak nito. Sir Mac, sinunog ng pamilya ni Mang Delfin ang troso at ayon sa ibang nakasaksi, habang sinusunog daw ang kahoy, nakakarinig sila ng pagsigaw na parabang nasasaktan at nahihirapan. Hanggang ngayon naman, hati pa rin ang paniniwala ko na ang nakatirang nilalang sa trosong iyon ang dahilan ng pagkamatay ni Tatay, Mang Delfin at ang anak nito.